Good day everyone! Today mag-layout tayo ng ating certificate para sa ating mga student gamit lamang ang ating PowerPoint. Meron naman akong ditong ginawa sa Photoshop pero dahil nga hindi lahat naman ay marunong gumamit ng Photoshop at karaniwan na teacher or karamihan na teacher ay gumagamit ng PowerPoint presentation. So dito tayo ngayon mag-layout ng ating certificate. Ayan, sundan nyo lamang po ako. Ayan, ito ang ating blank document. So, pwede muna natin siyang i-resize or kung ito ay gagamitin natin online recognition, pwede natin gamitin to as is na size. Pero kung yan ay ipiprint natin, pwede natin i-resize. Click lang natin yung design tab, then dito sa slide, custom slide size natin. Gawin nating A4 kung A4 ang gamit natin na papel, then i-landscape lang natin. Ayan, meron na tayong blank slide, size A4. Then, meron ako dito nakahandang background na pwede natin gamitin sa ating certificate. Ayan. So, kinapi ko lang to sa Google. Pwede tayong mag-search doon ng mga background para sa ating certificate. So, ito yon, simple lang siya, pang bata. Dahil gagamitin natin to sa ating preschool or grade 1. Ayan. So, open natin or copy lang natin papunta sa ating PowerPoint. I-paste natin dito yung ating background na gagamitin. Ayan. Then, adjust lang natin para sa full slide. Ayan. I-adjust natin ng konti. Ayan. Then, lagyan na natin siya ng mga ilalagay natin para sa ating certificate. Ayan, ilagay natin tong logo ng DepEd. So, dinownload ko lang to sa Google. So, pag magda-download tayo, piliin natin yung, for example, DepEd logo PNG para wala siyang background na white. Ayan, mapapansin nyo, parang butas yung logo, walang background na white. Pinili natin ay PNG file type. Ayan. So, dahil certificate yan, so, lalagyan natin ng DepEd logo dahil yan ay gagamitin natin para sa school. Ayan. Then, mag-insert tayo ng shape, rectangular shape para sa ating paglalagay ng award dito sa gilid. Ayan. Then, piliin natin color. Ayan, i-adjust lang natin. Piliin natin color yung kakulay din ng ating design. So, gamitan natin ng eyedropper. Ayan. So, ito yung ating pinakang rectangular shape para sa paglalagyan natin ng award. Then, lagyan natin ng border. Ayan. Eyedropper pa rin. Then, select natin yung color ng design natin. Then, medyo yung thickness ng ating border ay kapalan natin. Ayan. So, mapapansin nyo, kaya pag magde-design kayo, yung ating color ay kakulay din dapat nung ating mga design sa gilid. So, wag tayong pipili ng ibang color. Then, lagyan natin ng ribbon. Ayan, meron akong dinownload din dito ng ribbon. So, pwede natin itong gamitin para sa ating design na paglalagyan ng logo. Copy lang natin. Then, paste natin dito. Ayan. So, dahil may background pa siya na white, pwede rin naman natin siyang tanggalan ng background dito mismo sa PowerPoint. So, gagamitan lang natin ng background removal sa picture format. So, imamark natin yung area na i-remove natin, yung color pink. Ayan. Then, delete natin. Ayan. So, wala ng background yung ating ribbon. So, pwede rin naman tayo mag-search ng PNG type para hindi na tayo mag-remove automatic. Then, lagyan natin ng logo, sample logo, yung ating ribbon. Ang ilalagay natin dito, yung pinakang logo ng school natin. So, dahil sample lang yan, so medyo hindi maganda yung logo natin. Pero kung solid yung logo natin, mas maganda yan. So, yan, ilagay lang natin dyan, na parang pinakang design din niya. Then, maglagay na tayo ngayon ng, yan, adjust natin ng konti. Okay, next na gagawin natin, lalagyan natin dito ng pinakang circle, itong picture na paglalagay natin ng ating students.
picture ng ating student. Insert lang tayo ng circle. Ayan. So, i-press natin yung shift sa ating keyboard para magkaroon tayo ng perfect circle. Para hindi nagiging oblong siya. So, habang nag-a-adjust tayo ng circle, huwag natin kalimutang i-press yung ating shift sa ating keyboard. Then, gawin natin green pa rin. Then, yung border ng ating circle is gold or yellow. Then, yung thickness niya, pareho lang nung nasa rectangle na ginawa natin. Ayan. So, dito natin ilalagay yung picture ng ating student. Then, mag-insert na tayo ng text or text box na paglalagyan natin ng name. So, piliin natin yung candy beans na font para mas readable at para mas mukhang pangbata. Ayan, candy beans. Ayan. Medyo palakihan natin ng konti. Ayan. Then, mag-insert tayo ngayon ng text box or shape. Insert shape rectangle para sa paglalagyan natin ng ating name. Ayan, piliin natin yung color. Punta tayo sa shape format, color yellow. Gamitin natin ng eyedropper para kakulay pa rin ang ating design. Ayan, medyo i-light natin ng konti. Then, lagyan natin ng border na gray. Ayan. Then, medyo lakihan natin. Ayan. Then, dito natin ilagay yung pangalan. Dahil nasa ilalim siya, right-click lang natin. Ayan. So, nasa ilalim. I-right-click lang natin din. I-bring to front lang natin. Ayan. So, ito na yung ating name. Then, palitan din natin ng color yung text ng ating color ng text natin. Gawin nating dark green, kagaya nitong nasa ribbon. Ayan. Then, mag-insert na lang ulit tayo ng ating text box. Insert text box para naman sa honors or sa award niya. With honors. Ayan. So, gawin din nating font niya is candy beans. Medyo palakihan lang natin. Then, yung color niya, gawin nating orange. Gamitan natin ng eyedropper. Ayan. Then, mag-insert tayo ng line under the with honors para mas ma-emphasize. So, gawin nating medyo yung size ng thickness niya, medyo makapal. Then, gawin nating green. Then, duplicate lang natin tong honors. Control D. Para naman sa grade and section. Grade 1, Genesis. Ayan. Sa grade 1 Genesis, ang ginamit kong font is Comica. Ayan. Then, sa school year, Arial lang to. Then, dito naman, pwede natin lagyan ng cartoon kids kung gusto natin. Pwede tayong mag-search ng PNG type pa rin. Copy lang natin to. Ayan. Copy natin dito. Then, yung isa, copy din natin dito sa kabila. Yung girl naman. Then, dito naman sa circle, lalagyan na natin yung picture ng ating student. Ayan. Ito, sample lang to. Picture ko. Kunwari, ito yung student natin. I-crop lang natin. Ayan. I-crop lang natin. Then, crop circle. Gamitin natin yung shape na circle na pang-crop. Ayan. Then, i-adjust na natin siya dito sa ginawa nating shape. Paglalagyan ng picture nila. Ayan. Ayan. So, meron na tayong certificate. Dito naman sa pinakang rectangle. Dito natin ilalagay yung ating mga iba pang awards para sa ating mga students. Mag-duplicate dito sa ating ginawang ibang text box para hindi na tayo mag-insert.
Then, baguhin lang natin ang colors. Dito na natin siya i-type yung mga iba pang awards na matatanggap niya. Then, pwede na natin itong gamitin para sa ating online recognition para sa kanila. Ayan. So, i-type lang natin dito yung mga awards para makita nila. Then, dito sa baba, pwede nating ilagay yung ating name. Or, for example, advisor, pwede nating ilagay na with signature. Okay, pag meron na tayong nagawang template sa first slide, ang gagawin natin dyan, i-duplicate lang natin tong first slide. Duplicate lang ng duplicate para sa iba naman natin mga students. So, papalitan lang natin ng mga names and awards. Yan, okay na yung section. Yan, mga awards na lang ang papalitan natin sa every slide. Then, pwede na natin siyang i-save or i-present sa ating mga students.